Please support my channel by liking and subscribing for more exclusive updates. Balak kunin ng Los Angeles Lakers ang isang dalubhasang na si Jason Kidd upang maging sunod na coach ng Los Angeles Lakers kung si Walton ay sisibakin ayon kay Adrian Wojnarowski. Hindi na inaasahan din na maging target para sa job coaching ng Calhoun. Bagaman, ang Hall of Famer ay nananatiling interesado sa pagbabalik sa NBA. Sinabi ng source sa Mark J. Spears ng ESPN. May paniniwala sa loob ng mga coaching circle ng NBA na si Walton ay halos tiyak ay masisibak pagkatapos ng panahong ito, ayon sa isang ulat mula sa Mark Stein ng New York. Ang 46-year-old na si Kidd ay nangasiwa ng Milwaukee Bucks mula 2014 hanggang 2018. Pinamahalaan niya ang franchise sa isang 139-152 regular season record sa loob ng 4 na mga season. At pinangunahan sila sa 2 playoff appearances. Gayunpaman, siya ay sinibak noong Enero 2018 pagkatapos na magkaroon lamang ng 23-22 record sa 2017-2018 regular season. Kidd ay gumawa ng kanyang head coaching debut sa Brooklyn Nets noong 2013-2014. Nakuha niya ang 44-38 record at isang playoff series na panalo laban sa Toronto Raptors sa kanyang una at tanging season kasama ang team. Samantala, si Walton ay kinuha bilang coach ng Lakers noong Abril 2016 matapos na makapaglingkod bilang katulong sa Golden State Warriors. Pinamahalaan niya ang panig sa isang 92-144 record. Ano sa tingin nyo? Dapat bang kunin ng Lakers si Jason Kidd?